If you want to live a full life, kung gusto mo ng silbe sa buhay, dapat kang magsilbe. Ang ating topic ngayon, ito na yung ating last season sa ating pong series ng romance. Kaya ho, living the full life. Hindi lang ho parang parang walang kwentang pamumuhay, kundi buhay na buong buo, yung talagang may saysay, -say. yung wala kang pangihinayangan. Na? Kayo po ba kung sakali pong magtapos na yung buhay sa lupa, masabi natin, Lord, thank you for the fullness of life. Di ba? Ang sarap ng ganun. No? Parang, Lord, thank you, wala akong pinagsisisihan. Yung bawat araw, naalala ko si Jesus Christ when He was, when he was about to die. Alam niyo yung prayer niya? Glorify thou me as I have glorified you. For I have accomplished the work that you have entrusted me to do. Now you ask yourself, di ba, are we really accomplishing, accomplishing exactly what God wants us to do? M Minsan hindi na nga natin naiisip eh. Minsan hindi na lang natin ito iniintindi. Bahala na. Basta, mabuhay lang. Makakain lang. Makatapos na sa pag-aaral. O kaya makapagtrabaho lang. Okay na yan. Hanggang sa mamatay na lang. Kaya, ganun ba ang ating inaasahan that we will just all be waiting to die? Na parang bahala na ako, ano na mangyari? And hopefully when I die, I will die smiling. Eh, hindi yun. Kaya ang hangad ng Diyos is for us to experience what? The fullness of life. Now, tingnan nun natin. Kaya ito pong ating pag-uusapan ngayon. Live your best life. pa mo sa katabi mo, live your best life. No? Ipamuhay mo yung pinakamagandang bagay sa buhay which God provides, which our Lord Jesus provides. Yun ang pangako niya, I came to give you life and have it abundantly. Iba, ang sarap? Yan ang pangako ng Diyos. Totoo ba yan? Available ba yan sa akin? Kaya ito lang po yung mga prinsipyong ating aalalahanin para ho, maranasan natin ito. Surrender, yun ang una, surrender. Ang sunod ay, separate at ang pangatlo ay serve. Yung bagay na yan, bagamat marami, pero ito po sa ating pag-aaral sa Romans, ito po'y diliinan ng mabuti ng ating Panginoon. Kunwari, live your best life, surrender. Say it with me, surrender. Parang ang labo naman, di ba? If you want to have the fullness of life, you have to conquer. Eh, how can you conquer when you surrender? Now, para maintindihan natin itong bagay na ito, ito po ang sabi ni Paul. Sabi niya therefore remember the word therefore I urge you brothers and sisters by the mercies of God to present your bodies as a living sacrifice living and holy sacrifice acceptable to God which is your spiritual service of worship Now listen pag mayroong therefore na nabasa kayo ibig sabihin may pinanggagalingan yan tama po at dito sabi niya he did not just say therefore kundi by the mercies of God hindi lang basta mercy of God, but mercies of God. Ang dami. Parang sinasabi ni Paul na lahat ng pinahayag niyang awa mula sa chapter 1 hanggang chapter 11, alalahan niyo yan. And he was not saying, I'm not commanding you. I'm urging you. Kasi ang bagay ng Kristyanismo ay hindi yan it basta inuutos. Yan ay hinihimok. Bakit hinihimok? Kasi yan ay ating response because we are in a relationship. Are you following? Ang ating motivation of whatever we do, ang ating mga layunin, hangarin, bakit natin ginagawa isang bagay? Hindi dahil sa takot tayo na inutos ko sa 'yan. Pag hindi mo ginawa 'yan, yari ka sa akin. Walang ganon Sinasabi niya I'm urging you because of the mercies of God. Present your bodies as a living and holy sacrifice acceptable to God. Ano siya sabi If you truly understand the mercies of God, the salvation you have received from him, the grace of God, the beauty and the sovereignty of God. Sabi niya, etong dapat gawin, present your bodies. Sabi niya, ano ibig sabi ng bodies, as far as Greek and Romans, yung body is sinful. Kaya hindi dapat yan. And yet, they were very surprised. Sabi, hindi. Interesado ako sa katawan mo. Yung katawan mo, it represents you. Kasama dyan ang kaluluwa mo, kasama dyan ang galing mo, kasama yan ang buong pagkatao mo. Sabi niya, present din as a living sacrifice. Sa Old Testament, there were dif five different sacrifices. Dalawang major doon. One is a sin offering. Ang same offering, si Jesus Christ yun kasi it's mandatory. In order para malinis ka sa kasalanan mo, it's mandatory. And Jesus Christ did that. Pero after that, there is something that you can do. Ikaw naman, voluntarily, magkakaroon ka ng tinatawag na burnt offerings. At yung burnt offerings na yun, as in, todo yun. Susunugin lahat yun, walang ititira. Yun ang sinasabi niya rito. Kaya living and sacrifice. Yung word na sacrifice, killing. Can you imagine? Present your bodies as living, killing, sacrifice. Anong ibig sabihin ng living, killing? Kasi pag inoffer mo yan as a sacrifice, patay yan. Pero bakit living? Parang ang sinasabi ni Jesus dito, ni Paul dito, sabi niya, you are to offer your body on a daily basis as a living sacrifice. You're dying to your preferences you're dying sa mga bagay na gusto mo alang-alang sa kagustuhan ng Diyos nakuha po kaya nga sabi wow acceptable to god ano 'yung sinasabi acceptable make sure that when you offer something it's something that is acceptable you give your best kaya nga, holy, kakaiba. It is a set-apart offering na mo, ito, pinakamaganda to. Ito ang para sa Diyos. Ito sa buhay ko, ito ang pinakamaganda. Ito, bibigay ko sa Diyos. Sa oras ko, bibigay ko sa Panginoon Diyos yung pinakamagandang oras. Eh kahit sa panalangin palalangi eh, bibigay natin sa Diyos yung tira-tira na eh. Pagka yung aga-aga natin, -aga, mamadali tayo. Pag natin na sa Lord, yung tira-tira lang. Yung pagod ka na. Kasi sa pag nagmamaneho, masaya kang nagmamaneho. Hindi yung parang lahat na lang, aburito ka na lang araw-araw sa buhay. And the truth is this, lahat tayo na araw-araw we are being challenged to offer our bodies as living sacrifice to God. Kaya hindi ka lang, hindi ka estudyante. You are a, an offering to God as a student. Hindi ka housewife. You are an offering to God as a housewife. Hindi ka businessman. You are an offering to God as a businessman. Hindi ka lang basta nagda-drive. You are driving as an offering to God. Are you following? We are all doing it for worship. Which is, sabi nga nun, your spiritual service of worship. Napaka-paalala yun. Kasi sa totoo lang, kung tayo lang po ay magtatrabaho for the sake of gaining wealth in this world, ano sinasabi ng Bible? Kaya eksakto, eksakto lang Jesus said to His disciples, If anyone wishes to come after me, he must, look at the words, deny himself, take up his cross. Pag sinabi yung deny yourself, deny your preferences, take up God's, take up the cross. Ano yung sabi yung take up the cross? During that time, pag nakita ka may dalang cross, patay ka na nun. For sure, you will be executed. Kaya you take up your cross Kailan? Sabi niya, and follow me. And this is a challenge to be done daily. Araw-araw mong gagawin yan. Kaya sabi ni Paul, I die daily. Kasi nga, decision yun eh. Every day of our lives. Di ba yung pag magpuri sa Panginoon, hindi naman lagi nakakapuri pag gumising, di ba? Minsan pag mo, oh, naku, ayoko ba, gusto ko matulog. Sabi Lord, bango ka na, kailangan mo nang gumawa ng assignment. For the Lord, hallelujah. Di ba? mo yun. Kailangan ko na mag-review. Kailangan ko na... Desisyon yun. You have to die daily. At tinan sabi ng Bible, bakit ka mo? For whoever wishes to save his life, will lose it. Sige, subukan mo, iligtas mo sarili mo. Mawawala lang yan. But whoever loses his life for my sake, will find it. Di ba yun ang fullness of life? Habang binibigay mo sa Diyos, lalong nagkakaroon ng kabuluhan. And sabi niya, for what will it profit a man? If he gains the whole world and forfeits his soul, for what will a man give in exchange for his soul? Anong sa isa? Ma makamtan mo lahat ng kayamanan, recognition sa mundong ito, and you lose your soul. Whether you like it or not, one day you will face, we will all face God. Tama ba? Lahat tayo mamamatay, haharap tayo sa Diyos. Ang tanong, will we face God with excitement or with regrets? Na hindi mo na mababalikan. Kasi sabi naman, ano say-say nang makamtan mo lahat ang bagay din sa lupa? Tapos wala rin naman yung kaluluwa. Nakuha ninyo? Kaya nga, I urge you, brothers and sisters. Sabi niya, present your bodies as living and holy sacrifice, acceptable to God. Look at the words. Which is your spiritual service of worship? Sa ibang translation, makita nyo, which is your reasonable worship. Kasi ang salitang ginamit niya na Greek ay logikon. Ibig sabihin, this is the logical way of responding to God's grace. Yun ang pinakatamang pagtugon. Yun ang pinakamatalinong pagtugon. The second thing that God wants us to do is not only to surrender but to separate. What do you mean by separate? Ang sabi ng Bible, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind so that you may prove what the will of God is, that which is good, acceptable, and perfect. Sa buhay na to, meron ka lang laging dalawang pattern. The pattern of the world and the pattern of God. O na ulitin ko para mas magandang magandang tunog. The pattern of the world and the pattern of the Lord. Are you following? So masyado silang magkadikit yung tunog kaya nakaka, ano, makakahirap pag hindi ka nag-ingat ni ba? Kasabi ng Bible, do not conform into the standard or into the pattern of this world. Iwag ka mag kasi ang idea 'yan, nagko-conform tayo, sumusunod lang tayo kung ano sinasabi ng mundo sa atin if we are always there. Kaya sabi ng Bible, be, be, careful bad company corrupts good moral. Kaya kung na nakakasama mo, madalas nahahawa ka doon. Di ba? Kung pasinin nyo lang, sumama kayo sa mga taong mura ng mura, mamaya konti, kayo rin, mura na rin kayo. Na hindi naman kayo nagmumura dati. Di ba? Yung iba naman, lagi ko samahan yung tao na lagi nag-aalala, lagi nagre-reklamo. Magugot kayo, reklamo na, reklamo ka na rin. Dalang-dala ka na, hindi ka naman dapat nagre-reklamo. Di ba? Yung sumama ka sa mga tao na walang nakita, kundi kapalian at kapangitan ng ibang tao. Mamaya konti, ganyan ka na rin. Nakuha ninyo. Kaya sabi ng Bible, well, do not conform into this world. Ano ibig sabihin ng this world? Ito sinasabi niya sa 1 John, merong ganyang sinabi si, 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 si Apostle John. Do not love the world. Again, hindi 'yung bagay ng mundo lamang, kundi 'yung bagay ng sistema ng mundo. Ano 'yon? Anything in the world. If anyone loves the world, love of the Father for the Father is not in them. Pagmahal mo 'yung sistema ng mundo, hindi mo mahal si God. Ano 'yan? For everything in the world, the last of the flesh the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world. Anong ibig sabihin niyan? Ito yung sistema. In this world, ang buhay natin, we always think of what is pleasurable to us. Yun ang lust of the flesh. Hindi yan yung pambababae lamang, panlalalaki, hindi yon. Anything na parang ang hinahanap mo, what is pleasurable to you. Last of the eyes, yung mga bagay na pumupukaw ng ating mga mata na parang wow. Gusto. Pero hindi nyo ba napansin, minsan na, napupukaw tayo sa television na hindi tayo makaalis? That's the last of the eyes. Mga bagay na gusto mong kunin na, at bilhin na hindi mo naman kailangan. Kanya lang dahil nakita mo, wow, ang ganda nito. Kaya nga sabi niya, hindi sa mahina ako sa pera. Sobrang lakas nila sada. <laughs> diba? Diba? Yeah, yan ang sinasabi niya rito. Kaya, again, the pride of life. Mga desisyon na kailangan, ano, nakakalalaki siya sa akin? Ano, mas, ano, mas magaling pa siya sa akin? Ano, ba ako papayag? Alam nga naman, na minamalit nila ako, hindi niya ba lang kung sino ako? Decisions that make us somehow fight for our pride. Pride of life yun. Sabi ng Lord, be careful, don't follow that way. Do what is edifying to the body of Christ. Do whatever is glorifying to Jesus. Di ba? Huwag tayong sumama ng sabi ng barkada ko, kaya wala kang pakisama, sama na ako, wag. Di bali nang mawalan ako ng kaibigan. Kasi kung magagalit sila sa akin sa hindi ko pag-inom, nawalan ako ng huwad na kaibigan. At bibigyan ako ng Diyos ng totoong kaibigan yung iisipin, ikakaayos ko. Bakit? Dahil ang ating Panginoon Diyos, listen to this, ang ating Panginoon Diyos laging iniisip ang pinakamabuting bagay para sa'yo. Yan ang sabi ng Lord. Kaya sabi ng Bible, listen to this, sabi ni James, alam mo ba si ano lang nagsabi yan? Pati si James, you adulteress, do you not know that friendship with the world is hostility toward God? Di ba? Therefore, whoever wishes to be a friend of the world makes himself an enemy of God. Kaya marami mga didisisyon sa niya, ang hangad ng Diyos maging masaya ako. Kaya okay lang, iiwalang ko na asawa ko, sasama na ako dito, dahil gusto ni Lord masaya ako. Hindi na ako masaya sa asawa ko. Then you are not really understanding the very word of God. Pag-isipan niyo, hindi ka masasapatan. Because only God can fill up and satisfy what we really need. You follow God. Amen? You follow God. Kaya sabi ng Lord, kapag gano'n, kaaway mo si God. Eh, kakaiba pa naman si Lord. Contra, ibang-iba yung mundo eh. Yung mundo, you have to have more para masaya ka. Sabi ng Lord, give. Yeah, it's better to give than to receive. Sabi ng mundo, you have to be first. Sabi ng Lord, no, you need to be last. Mapaunahin mo na sila. You need to, to be served. Kaya na ikaw leader and everybody will serve you. Sabi ng Lord, no, serve. Sabi, sabi ng Lord, you have to live. And sabi ng Lord, you have to die to yourself. Sabi ng iba ng mundo, you are need to freedom. Yung talagang kahit anong gusto mo, pwede mong gawin. Sa totoo lang, that's very illogical. Hindi ka pa pwede maging malaya sa lahat ng bagay. Tinan yung isda. Malaya yan, di ba? Alisin mo sa tubig. Hindi na yung magiging malaya. Patay Hindi, gusto ko na umalis sa tubig na to. I want to be free. Paglabas siya sa tubig. Ayan. Mamiya, patay na. Bakit? Kasi mayroon limitasyon ng freedom. Ang freedom, kung saan ka lang nararapat. And you'll never find real freedom unless you are with God. Kasi sabi niya, and to have the best life, live for Jesus. That's the only way. Are you following? Kaya, anong sinasabi ng Diyos sa atin? Don't follow the standard of this world. Don't follow the pattern of this world. Balik tayo. Kaya, do not be conformed to this world, but be what? transform by the renewing of your mind. Yung word na transform, it is something, hindi yan external. Yung conform, external yan eh. Sumasama ka sa ginagawa sa panlabas. Itong conform, itong transform, there's something happening inside. Kaya ang tawag dyan, metamorpho. Nagbabago yung nature. Kaya you are being transformed. Now, baka magulat kayo parang, may no, Christian ako, pero antag, hindi, parang wala masyadong babag sa akin. No, no. Gantong ang You are being transformed. No, parang, ano siya, inutos, pero passive. Na parang hindi ka, hindi, exactly, parang merong naggumagawa outside para matransform ka. The same word was used in Corinthians. Ito sabi niya, but wherever a person turns to the Lord, the veil is taken away, natatanggal yung ano, lambong. And sabi niya, thou the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. So dahil yung Spirit ng Diyos nasa sa atin na, tayo nasa Panginoon na, ano sabi niya? But we all, look at the words, ha? with unveiled face, tanggal na. Sabi niya, beholding as in a mirror, the glory of the Lord. Are being transformed. Dun tayo nagbabago. As we are gazing at Jesus, we are being transformed in the, the same image. Look at the words. From glory to glory, just as from the Lord the Spirit. And kmaliba ng Spirit ng just as atin. We will not be transformed. We need first to be filled with the Spirit, and from glory to glory, as we behold Jesus, the more we are being transformed into His likeness. Kahindiyan automatic. Decision mo yan na, Lord, I need to submit, submit myself to you. Na, Lord, talaga ma-transform yung isip ko, ma-transform yung buhay ko, na kailangan nakikita ko. Kaya nga, napakagandang paalala to ng Panginoon Diyos that God wants us to meditate on Him, to meditate on His Word. Bakit? Tinan ha? this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night. Look at the words, so that you may be able to To, to be careful, to do according to all that is written in it. To then, you will make your way prosperous, then you will have success. Some people, gusto lang maging maayos ang buhay lang, masagana, maging matagumpay. Tanong, are we meditating on His Word? That we will be careful to do everything written in it. Ilan sa inyo talagang binabasa yung Bible just to understand the will of God? Sige nga, pakitaas nga kamay. You see? You can see much? <laughs> Napansin niyo po yung sabihin? Taka inaalam niyan. Inaalam niyo ba yung word? You are meditating on Jesus because He is the Word. The, the expression of God. Remember, in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Kaya sinasabi ng Lord, as we meditate on His Word, nakikita natin yung reality ni Jesus. And there we will become more like Jesus. Hindi lang yung do's and don'ts. Bawal to, bawal to. Hindi ganon. Anong sinasabi ng salitaan na ito tungkol kay Jesus? And what, what does, Jesus want me to do? Are you following? Yun ang sinasabi ng Diyos dito. Kaya nga, hindi ka magsisisi. Kasi you meditate on the Word of God. And God makes your way prosperous. Are you following? And amazing dito, ito yung ano, wala kang regret na mawala yung, nung nawala yung tatay mo, alam mo na nakita ng tatay yung katotohanan nagbago ako dahil kay Jesus. Amen? Now, tuloy tayo. Kaya napaka-importante. Let's separate. Kaya sabi ng Bible, huwag kang gumaya sa mundong ito. Don't be conformed by the standard of this world. But be ye transformed. How? Balik tayo sa Romans 12. Sabi ng Bible, papano? Look at the words. Sabi niya, by the renewing of your mind. Kailangan magbago yung ating pananaw, magbago yung ating kaisipan so that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect. Diba? Ano sabi niya? At doon, mapapatunayan mo, mapuprove mo, na yung kalooban ng Diyos ay mabuti, katanggap-tanggap, at ganap. Ang sarap, no? Sabi niya, kapag hindi mo maintindihan, hanggat hindi ka sumusunod, pag sumunod ka, saka mo makikita, tama nga si God. Yung iba, ayaw na agad kasi natatakot sila, baka pag sumunod ako, patay ako. Hindi, sumunod ka muna para makita mo. Nako ninyo para makita mo. Ano si sabi pagbabago ng isip dito? Unang-una, never to live as an individual. Live as person belonging to a body of Christ. Look at this. For through the grace given to me, I say to everyone among you not to think more highly of himself than he ought to think. Una magkaroon ka ng tamang assessment sa sarili mo. Ano 'yung assessment mo na hindi ka indispensable? You are not here as the center of the universe. Sabi niya, hindi. Sabi niya, dapat isipin mo as to have sound judgment as God has allotted to each a measure of faith. Bawat isa sa atin, by His grace, we're given a measure of faith that to exercise. At sabi niya, For just as we have many parts in one body, all the body's parts do not have the same function. Ano si sabi ng Diyos? Parang katawan yan, may iba-iba tayong function. So huwag mo na i-compare yung sarili mo sa iba. Bakit wala akong gano'n? Bakit wala akong gano'n? Hindi, magkakaiba tayo ng function. Nagkakandidihan? Kaya sabi ko noon, bakit Lord mo ako? hindi kasing gwapo ng kaibigan ko ito na artista? Kasi hindi kita tinawag para maging artista. Kaya hindi mo kailangan yung mukhang ganyan. Kung gusto kita maging artista, papakaanin kita sa buhay Gusto mo? ma May mamili ka kaya, You need to understand that we have, this, we have different function. And look at this. And sabi niya, Uy, So, we who are many are one body in Christ and individually parts of one another. Ano siya sabi niya? From now on, don't ever think of yourself as an individual. Think, isipin mo na ikaw ay hindi nang nag-iisa. Ikaw ay kabahagi ng katawan ni Kristo. So, ano ibig sabihin niyan? Pag-isipan niyo mabuti. Itong katawan ni Kristo, Kunyari tayo, ikaw kamay, hindi ka naman nabubuhay para sa sarili mo eh. Di ba? Hindi mo kakayanin. Subukan mong mga tiyang kanang kamay. Kamutin niya sarili niya. Kaya? Kahit anong galing mo, hindi mo makakamot. Pero pwede kang magkamot para sa iba. Kaya ang pananaw mo ngayon, hindi ka na mabubuhay para sa iyong sarili, kundi mabubuhay ka para sa magpapala ng ibang tao. Kaya nga, ang kasunod dito, kung maaalala ninyo, ay tayo ay maglilingkod sa Diyos. Kaya we are to serve. Listen, if you want to live a full life, kung gusto mo ng silbe sa buhay, dapat kang magsilbe. Okay ba yan? Mas maliwanag sa Tagalog eh kasi kaya maraming tao, walang kasilbi-silbi buhay kasi walang inisip kutis pagsilbihan ang sarili. But you have no value until you learn to serve. Kasi yun ang idea ng Diyos. Kaya if you want to live your best life, then learn to serve. Biro niya yung gift niya, tinama, However, since we have gifts that differ according to the grace given to us, lahat tayo may iba-iba, lahat tayo mayroong gift. Hindi nyo pwede sabihin, ay, wala, wala akong kwentang tao, wala akong gift. No, sabi ng Lord, no. Each of us is to use them properly. Lahat tayo, walang taong walang saysay. Everyone is important to God. Lahat tayo binigyan ng kaloob. Ba, kailangan mo lang madiskubre kung ano yun. Nagkakadinihan tayo. Lahat tayo, kung Christian ka, imposibleng wala kang kaloob. Kaya walang unemployed na Christian kung naiintindihan niya lang paano magpasakop sa Diyos. Simple lang, sino magbubukas ng pintuan para sa trabaho? Si God. At kung nagpapasakop ko sa Kanya, Lord, ibigay mo yung kaloob ko at gagamitin ko para maging pagpapala sa ibang tao. So every time we come together and gather together, ang inisip mo, hindi ako mapagpala, kundi ako maging pagpapala sa iba. Nakukuha natin? Andiyan pa kayo? Hello? Hindi lang yon. Isipin niyo mabuti. Ang haking bahagi, Lord, ano ang ambag ko sa buhay ng ibang tao? Kaya ito nga, since we cannot do it sa lahat, be part of a small group. Sa small group, doon may exercise mo yung totoong blessing ng church eh. Nakakatindihan? Doon mo maintindihan. Kaya pag ikaw ay kung ikaw ay hindi mo nag-iisip na mag magpagsilbi sa ibang tao, may problema. Have you really surrendered your life to Jesus? Bakit? Bakit hindi tayo naglilingkod? Kasi nga, everyone, prophecy in proportion of one's faith. Service, act of serving. The one who teaches in the act of teaching. Nga, gusto niyo maintindihan lahat itong gifts na to? Punta kayo sa ano, GLC. Pag-aaralan pa paano madiscover yung mga gifts. Hindi ko na mapapaliwanag dahil kukulangin tayo sa oras. Pero listen. Listen. We are here to serve. Hindi, hindi lang dito, ba, Bakit sa labas? Kasi may mga tao na nangangailangan ng Ebanghelyo ni Jesus Christ. They don't need your teaching. They need the reality of Jesus na makita nila through our lives. Makita nila. Yung bang, uy, Kano ano kami? May problema kami. Ang dami na yung problema. Ano pong kailangan ninyo? Ano maitutulong namin sa inyo? Yun ang sinasabi ng Diyos, do not conform to the standard of this world, but learn to serve. As Christians, kung meron kayong katulong sa bahay, let the katulong see the truth of Jesus Christ na kayo ay masigit na mas buti kaysa iba. Na pagkalilipat sila, hindi sila lilipat at iba ka dahil ikaw nakikita ko si Jesus sa iyo. Hindi yung pagdalbag sa labas, yung yun, pabadasal-dasal, pabibol-bibol study, bruha naman. Utak sa tanas. <laughs> Type niyo bang ganong marinig? Siyempre, nakakaya kay Lord. Now, allow me just to tell you this. Sabi nga ho ni Rick Warren, sabi niya, I if, you have, if I have no love for others, no desire to serve others, and I'm only concerned about my needs, I should question whether Christ is really in my life. A saved heart is one that wants to serve. Ang totoong ligtas, ang totoong nakilala si Jesus, imposible hindi maglilingkod. Nagkakatidihan po tayo. Kaya ho ito, listen to this, hindi tayo naglilingkod para mag-gain natin yung favor ni Christ naglilingkod tayo because of the mercies of God na natanggap natin at na-experience natin. Hindi tayo naglilingkod dahil natatakot tayo, baka kung anong mangyari sa atin. Hindi, naglilingkod tayo because we're enjoying God Himself. Dahil naramdaman natin yung totoong pagmamahal niya sa atin. And that, kaya po, gusto ko lang sabihin sa inyo, ito ang napakasarap na the way ending nating lahat. Kilala niyo po si Dwight L. Moody. Alam niyo, ito po yung isang alam mong full life alam niyo po ba nung mamatay siya? Ito po ang sabi niya. Tulad ng sinabi ni John Wesley, the best of all is God is with us. At itong si D.L. Moody, sabi niya, one day, mababasa niyo sa newspaper na namatay si D.L. Moody. Huwag kayong maniniwala. Dahil sabi niya, I shall be more alive in that day than ever before. And on his deathbed, he said, earth recedes, heaven opens before me. If this is death, it is so sweet. There is no valley here. God is calling me and I must go. Ang sarap po na alam natin, ito yung fullness ng buhay na once once we see God, anuman pinagdaanan sa lupa, Lord, heavens open and heaven opens and you're welcoming me and God is calling me, I must go. Di ba ang sarap nun? And I pray that lahat tayo ganun ang ating maging karanasan. Hindi yung punong-puno tayo ng regrets. Kaya with weeping and gnashing of teeth. Bakit? Sayang. Sayang. If you want to live the best of your life, remember for the Lord God is a sun and shield. The Lord gives grace and glory. Look at the words. No good things. That no good thing does He withhold from those who walk uprightly. O oh Lord of hosts, how blessed is a man who trusts in you. Paano po mabuhay? Para sa best, surrender. As in, be separate. At in separate from the, from this, from the pattern of this world. And serve. And serve. Yan po ang hamon ng Diyos sa atin. Tayo pong lahat ay yumuko at pumikit. Pero sa bawat sa atin ngayon, mga kapatid, alam ko mara, hangad natin magkaroon ng isang buhay na totoo. Pero God wants us to surrender our lives to Him. Kung totoong naintindihan natin yung awa, yung grasya ng Diyos, yung pagliligtas ng Diyos sa atin, hindi ang nararapat gawin ay isuko natin ang buhay natin sa Kanya as a living sacrifice, acceptable to God. Kapatid, kung talagang naintindihan mo at kung sakaling hindi pa man, bakit hindi mo rin isuko ang buhay mo yun sa Kanya? Kung ikaw kinakausap ng Diyos, bakit hindi mo itaas ang kamay mo sa kanya? Say, Lord, I surrender my life to you now. I surrender my life. Nalagang iyo na to. Diba? Ah, hindi, hindi, kahit na hindi ka pa, kahit na Christian ka, sasabi mo, Lord, ito na ang buhay ko. This is really yours. Kapatid, kung ikaw yung kinakausap ng Diyos. Just raise your hand to the Lord. Huwag mo intindi yung katabi mo. It's between you and the Lord. Kung may bagay na nais Dios Diyos, isuko mo sa Kanya, isuko mo, sa mananloob loob, o mga kagul, ano, mga inaalala mo sa buhay, ibigay mo sa Diyos. Anak mo, asawa mo, ibigay mo rin sa Diyos. Surrender your life to God. Yes, kung ikaw yung kinakaugnay ng Diyos, na sa nasa balcony, maging sa taas, Kapatid, sa mga nagtaas ng kamay, will you please, tayo kayo, tayo kayo, and we will pray for you. Yes, offer yourself to God. Sabi mo, Lord, ang buhay ko'y sa'yo. At your disposal. Entirely. Yung buong buo, hindi ritaso, kundi yung buong buhay ko. Thank you, Jesus. Yes, yes, kung kinakaugnay ka ng Diyos. And for those who are not, somehow, hindi mo po na maintindihan, what does it mean? Why don't you just say, Lord Jesus, help me. Help me to understand and let me surrender my life to you. Ang totoong masasabi kong buhay ko sa iyo na that I will serve you with delight, that I will be separated, Father God, from this world, na talagang ang hahangarin ko is kayo. Not the last of the flesh, not the last of the eyes, not the pride of life, but you. Thank you, Jesus. Yes, kung kinakaugnay ka ng Diyos, just rise up from where you are. Surrender your life to Jesus. Thank you, Lord. Commit your life to Him. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, salamat po. Nakikita niyo mga kapatid kung nakatayo ngayon. Panginoon, kilala mo sila. Thank you for the desire to surrender their lives to you, O God. Thank you, Lord. Alam ko kaya tumatayo dahil naintindihan nila yung awa, yung pinagkalob niyo sa amin. Nang patawarin niyo kami sa amin mga nais na mo kaming mabuhay para sa iyo lamang. And Panginoon Diyos, salamat po ng aming desisyon ito hindi namin pagsisisihan. So I pray, Father God, to, to allow everyone standing na talaga, Panginoon, itong pagsuko na ito, ay eh, pagsuko hindi dahil sa excitement lamang na narinig namin yung mensahe, kundi pagsuko, Panginoon, dahil alam namin kayo ang aming Panginoong Diyos na tumanggap sa amin, nagbigay sa isay sa amin, nagmahal sa amin. maginoon bumili sa amin sa spirito ng kadiliman at sa, kanyang, sa magitan ng kanyang sariling dugo. Iniwan ang comfort ng langit upang maranasan namin ang comfort ng iyong presensya at ang comfort ng iyong banal na Espiritu. Salamat, Panginoon Diyos. Tulungan mo rin itong mga nakatayo ngayon as we have committed ourselves to you na maging tapat kami sa pag-aaral ng iyong salita. Na Panginoon, at talagang hahangarin namin makilala namin kayo. Maging tapat kami maglingkod sa isa't isa. Maging sa pamamagitan ng small group odios, Diyos, maging tapat kami na hindi kami mag-aangad ng ano makakukuha namin, kundi ano maipagkakalob namin bilang mga lingkod ninyo. Panginoon, salamat po na ang aming pagsuko hindi dahil sa takot namin na hindi na ma-experience yung best life, kundi dahil sa alam naming mahal na mahal nyo kami and you want the best for us. Salamat po, Panginoon Diyos. Salamat po, Panginoon Isus gayon din ang aming hinihingi sa bawat sa sa amin dito sa bawat pamilyang aming nirerepresent. Allow all of us Father God to be an attraction Father God to the lives of the people around us. At masabing lang totoo si Jesus. Nakita namin si sa, nakita sa amin sa aming pamumuhay, sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa lahat ng aming ginagawa. Salamat O Diyos and may your blessing Be upon every family we represent, and let your name alone be given glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen.